Tayo po ay tutuklas ng isang bagay na kung saan ito po ay puro biblical. Na ang biblical na binabanggit po ni San Pablo, ito po ay naisulat naman ni San Pedro. Si San Pedro, ang junior na manggagawa ni San Pablo na kanya pong sinulatan tungkol po sa mga bagay na ito na mayroon pong kinalaman kung paano natin makikilala ang gawa ng kaaway ng Diyos. So dito po tayo sa mga lingkod ng atin pong Panginoon. Ang atin pong talatang sa ulohin, tayo po ay nakatutok sa aklat ng ikalawang Pedro. Pero pansinin po natin, si San Pedro o si Apostol Pedro, ang kanya pong isinulat ay isa pong sulat naman sa kanya na mula kay San Pablo. Kaya sa mga bagay na ito, pinag-iingat po tayo ni Pedro at pinag-iingat tayo ni San Pablo sapagat ito po ay kanyang inulit sa kanya pong sulat dito po sa ikalawang Pedro 3.15. Ito pong prinsipyo na atin pong pag-uusapan ay atin pong malalaman kung saan tayo naroroon at ano ang kalagayan natin bilang mga ngaral at bilang iglesia na pinagkatiwalaan ng ating Panginoon saan tayo naroroon at ano ang dapat nating gampanan. Ang sabi po nito mga kapatid, isipin ninyong kaya nagtitimpi ang Panginoon ay upang bigyan kayo ng pagkakataong maligtas. So mayroon pong pagtitimpi ang binanggit diyan. Upang bigyan kayo ng pagkakataon, binigyan tayo ng palugit ng Panginoon para tayo ay maligdas. Iyan ang isinulat sa inyo ng kapatid nating si Pablo. Ang sabi po ni Pedro yan. Taglay ang karunungang kaloob sa kanya ng Diyos. Si San Pablo, ang lingkod ng Panginoon, pinagkalooban ng karunungan ng ating Panginoong Diyos na ito yung kanyang isusulat na ang kanya pong tinutukoy ay ang pagtitimpi ng Diyos na dapat makita sa kanya pong bayan. Ang Diyos ay nagpipigil sapagat alam niya na kung ano ang mangyayari sa huling kapanahunan. Tinutukoy ni San Pablo kung ano ang mangyayari at ano ang gagawin ng kaaway pagdating sa huling panahon. At sa huling panahon na ito, ito po yung atin pong ginagalawan. So mayroon pong payo rito si San Pedro. Ang sabi rito, isipin ninyong kaya nagtitimpi ang Panginoon ay upang bigyan kayo ng pagkakataong maligtas. So binigyan tayo ng palugit, distansya ng atin pong paglilingkod na ang binabanggit po riyan ay ang pagbabago sapagkat ang karunungan na ibinigay ng Diyos sa kanya pong mga lingkod, ito po ay karunungan na nagbumula sa kaharian po ng langit. Sa talatang 16, mga kapatid, ito po ang kanyang sinasabi. Ito po sulat ni San Pablo ha. Inulit lang ito ni Pedro. Paalaala. Kaya lang ang ilang bahagi sa kanyang mga sulat ay mahirap unawain. Dito tayo kapatid ha. Kasi mayroong sulat si San Pablo na mayroong mga ilang bahagi na mahirap talaga maunawaan ng tao. Kaya ito isinulat uli ni San Pedro para maunawaan nating lubos ang sinulat ni San Pablo kasi mayroong mga bagay at bahagi na mahirap siyang unawain. Kaya ang atin pong dinaminasyon, mayroon po siyang tinatawag na 28 fundamental belief o doktrina natin sapagkat mayroong mga bagay na mahirap minsan unawain. At ang pangunawa na ito, mga kapatid, kailangan maunawaan ito ng bayan ng Diyos. Kaya yung atin pong ginagawa, ito po ay puspusang pag-aaral para maihatid natin ng tama sa atin pong mga kaibigan at mga kapatid. Now, tuloy tayo. At binigyan ng maling kahulugan ng mga mangmang at magugulo ang pag-iisip. Yun pong mahirap unawain sa mga sulat San Pablo, mayroon pong mga ibang tao na gumagawa ng sarili nilang paliwanag o sarili nilang pag-iisip. Tandaan po natin, ang sulat ni San Pablo ito po ay kaloob ng Diyos, karunungan na nagmumula sa kanya. Marahil mayroon mang mga bagay na mahirap unawain, ito po dapat isang guni natin sa Diyos kasi ang mga sulat na ito ay nagmula sa Diyos. Ang problema lang, mayroon pong mga ibang tao na sila po ay gumagawa ng sarili nilang pag-iisip at pakahulugan kaya nagiging magulo ang pagpapaliwanag ng banal na kasulatan. Tandaan po natin, sa buong mundo mayroon po tayong 44,000 religion. Lahat po yun mayroong kanya-kanyang paliwanag sa banal nakasulatan. Kaya pinag-iingat tayo ni San Pablo ni San Pedro para atin pong maunawa ang lubos ang mga bagay na mahirap unawain na ito minsan ay ibinigay ng atin pong mga manunula. Sundan lang po natin mga kapatid. Ganyan din ang kanilang ginagawa sa ibang mga kasulatan. Kaya nga pinahamak nila ang kanilang sarili dahil sa sarili nilang pagpapaliwanag, dahil sa sarili nilang kuro-kuro, dahil sa sarili nilang pagkaintindi na hindi galing sa Diyos, kaya nga tayo ay mayroong propesya. Ang propesya, kapatid, ito po ay pinakamagandang aralin sa mga anak ng Diyos at sa kanyang iglesia kasi ang lahat ng pangyayari ay nakasunod po yan kung ano ang sinabi ng banal na kasulatan. At kung ano ang sinasabi ng atin pong Panginoon sa huling mga araw. Kaya maganda po ang ating sinusundan. Hindi tayo gumagawa ng sarili nating paliwanag, kundi tayo ay kumukuha ng ating paliwanag mula sa sulat ng Biblia at sa Biblia din tayo kukuha ng pakahulugan lalo tigit tayo po ay mayroong kinikilalang propetisa na si Mrs. White. Kaya napakabuti ng Panginoon kasi hindi maliligaw ang bayan ng Diyos sapagkat mayroon tayong pattern o sinusundan kung ano ang mangyayari at kung ano ang nangyari at kung ano pa ang nangyari sa kasalukuyan at sa darating. Eh napakaganda ng atin pong sinusundan. Kaya ginawa natin itong series, kapatid, para atin pong maisa-isa at maunawaan po natin na yung creation at sa yung blueprint, ito po ay plano na ng Diyos kung ano ang mangyayari sa kanyang mga anak sa huling panahon. Kaya atin pong sundan, unawain lang po nating mabuti. Ang ibang mga mga ngaral, mga minamahal na mga kapatid, ay ang kanilang ginawa sa kasulatan, gumagawa sila ng sarili nilang paliwanag. Kaya ipinahamak nila ang kanilang sarili. Dahil sa kanilang sarili, kumukuha ng tiwala at paliwanag, hindi na sa banal na kasulatan. Kaya tayo ay konteks sa konteks, Biblia sa Biblia, atin po siyang kinukuha, kinukonek, para hindi po maligaw ang atin pong mga kapatiran. Lalo tigit, tayo po ay nandito sa media ministry. Marami pong gumagamit sa talatang ito, mga kapatid. Sa Matthew 7, 13 at 14. Prinsipyo ang atin pong gagamitin. Para hindi tayo maligaw sa atin pong binabasa, kailangan kukuha tayo sa prinsipyo ng banal na kasulatan para masunda natin sapagkat ang kaaway napakatalino niya upang gawin ang mga bagay na mailigaw ang mga anak ng Diyos. Tandaan po natin, Master of Psychology si Satanas. Mula pa sa harden ng Eden, napakagaling niya mag ng isip ng tao, pero hindi siya marunong bumasa sa isip ng tao. Ang kanya lamang kayang gayahin, pananalita at saka yung galaw, pero ang isip, hinding-hindi kayang mabasa ni Satanas yan, mga kapatid. Kaya siya'y napakagaling mag sa tao. Sa halamanan ng Eden, alam niya na kapag nag-isa ang babae, malapit sa tukso yan kasi walang kasama. Kaya doon siya pumasok. Dito sa talatang ito, mga kapatid, ito po ay madalas nating mapakinggan sa lahat ng mga ngaral kahit sa atin pong eklasya. Sa atin pong paniniwala at dinaminasyon, tayo pong lahat ay gumagawa at ginagawa po natin ito, ginagamit natin itong mga talata na ito. Atin pong buksa. Ang sabi po rito ni San Mateo, pumasok kayo sa makipot na pintuan. Tanong, literal ba na pinto ang binabanggit ng atin pong Panginoon o manunulat sa talatang ito? Okay? Atin siyang i-analyze kapatid. Sa psychology, kailangan marunong tayong tumanaw kung ano ang ibig sabihin ng sinabi ng ating manunulat, ng ating pong author para makuha natin ang kanya pong ibig sabihin. Hindi natin sinabing mali yung paliwanag ng iba. Ang atin lamang gagamitin ang prinsipyo ng pagpapaliwanag ng banal na kasulatan kasi si Satanas napakatalino niyang gumawa marunong siya magdivert ng isipan ng tao para maligaw ang tao sa kunting pagkakamali lang na ang gagamitin niya ay ang banal na kasulatan. Pansinin natin, pumasok kayo sa makipot na pintuan. Kaya yung tanong, literal ba na pintuan ang kanyang binabanggit? Pangalawa, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daan papunta sa Kapahamakan. At ito ang dina, dira, dinaraanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daan papunta sa buhay. At kakaunti ang nagdaraan doon. O, dito tayo kapatid. Ang binabanggit dito ng ating otor, pintuan. Pero kung atin pong papansinin, gumamit din siya ng daanan. Saan dito ngayon ang magiging puntarya ng atin pong talata? Na mayroong daanan, mayroon ding pintuan na binabanggit. May makipot at mayroon pong maluwag. May malapad at mayroon pong maliit. Meaning to say, gumamit ang atin pong author o manunulat ng isang talata naginamit niya ang pintuan o ang daanan pero hindi siya literal sapagkat ito ay spiritual na ginamit ng ating pong Panginoon. Pansinin natin, sa aklat po ng Juan, ang sabi niya, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Ang sabi rito ng ating Panginoon o ng author, pumasok kayo meaning to say ang kanya pong binanggit dito kapatid ay iglesia ng atin pong Panginoon. Sino ba ang nagdadala ng mensahe ngayon sa atin pong panahon? Ang atin pong iglesia, pumasok kayo at ang daan na kanyang tinutukoy, ito yung mga doktrina na dala ng iglesia na ito yung dapat sundin ng mga tao at ipapahayag mo sa tao para maunawaan nila na ang makipot na daan, ito yung mga doktrina ng totoong iglesia na ito'y makipot dahil ang totoong aral, kapatid, maraming ipinagbabawal na gawain para masunod ito ng ating mga kapatiran sa loob ng iglesia. Maging ang mga leader, maging ang mga pastor, lahat po tayo ay dapat magmasid kung ano ang ibig sabihin ng atin pong otor o manunulat para hindi tayo ma-out of context sa atin pong pinag-aaralan. Gets po natin yan. Bakit daanan ang binanggit ng ating Panginoon? Sa spiritual, ang ating Panginoon siya lang ang ating daanan para makapasok tayo sa kaharian ng langit. Gaano ba kaluwang ang daanan na yan? ano ba kahigpit ang aral ng totoong iglesia para hindi mabigat sa mga kapatid na ito ay sundin. So meaning to say, atin pong natuntun kung ano ang klasing daanan at pintuan na binabanggit ng atin pong Panginoon. Hindi po siya literal na pintuan na atin pong nakikita sa ating iglesia, kundi siya ay isang aral ng makatutuhanan na ang iglesia lamang ay mayroong karapatan na magdala ng katotohanan at doktrina na ito ay nagbibigay sa atin ng daanan patungo kay Kristo sapagkat tayong lahat ay pupunta tayo sa kaharian ng langit. Mga minamahal na mahal, mga kapatid, ano ang ginawa ng kaaway ng Diyos para tayo'y maligaw sa mga doktrina at aral na ito nang itinuro sa atin ng banal na kasulatan? Ang narrow way o ang makipot na daan, marami po siyang dapat gawin. Kapag ikaw ay tatanggap ka ng aral ng katotohanan, marami kang dapat baguhin. Kaya kung matanggap mo ang tunay na aral na ito, luluwag ang daanan mo espiritual sapagkat marami kang babaguhin sa iyong buhay at kung ako man ay marami ding babaguhin sa akin pong buhay. Yan po ang ibig sabihin ng atin pong author sa aklat ng Mateo. Kaya ang sabi ni San Pablo at sabi ni San Pedro, mag-ingat tayo kasi maraming mga mahirap maunawaan ang sulat ng atin pong Panginoon. Pinag-iingat ang aral ng katotohanan, kapatid, napakaraming dapat nating malaman sapagkat marami itong babaguhin sa atin pong pagkatao upang atin pong makamit ang liwanag at maluwag na daan patungo naman tayo sa langit. Now, dito tayo. Marami pong mga panglingla ang kaaway ng Diyos. Kung kayo po ay nanonood ng TV, nanonood kayo sa mga YouTube, marami pong mga espiritista na yan po mga kapatid ay ginagawa kasalukuyan. Noon pa man, ginagawa na nila. Pagdating naman sa mga banal na awitin dito sa ating eklesia, mayroon po tayong standard na tinatawag. Hindi ho bawal ang maging masaya ka. Pumalakpak ka, magiging mag-enjoy ka sa atin pong paglilingkod sa Panginoon, hindi ho bawal yan. Nilalagay lang tayo ng Diyos sa standard natin kung ano ang ating gagawin dito po sa ating bahay-sambahan. Kaya yung ginagawa nating awitin dyan, kapatid, Tamang-tama yan sa ginagawa na mga anak ng Diyos. Bakit? Hindi man tayo lumalabas sa standard na yan. Ang ating Panginoon, mahilig din siyang magpagaling ng mga sakit. Ang kaaway ng Diyos, mahilig din magpagaling ng mga sakit. Kaya puro ho yan, marami hong ano yan. Ang tawag ho dyan, kung ano yung ginagawa ng Diyos, yan din ang ginagawa ng kaaway ng Diyos. Alam niyo po ba kung ano ang pinakamahirap na hilahin ngayon sa atin pong iglesia pagdating po sa tugtugan kasi mayroon tayong standard sa atin pong iglesia na hindi po natin dapat gawin o tugtugin kaya ang atin pong grupo kapatid malamang mayroon po tayong sinusundan na alin na pattern kaya ang creation at sa kayong blueprint ng atin pong Panginoon mayroon po tayong sinusundan na standard upang tayo ay hindi mawala sa atin pong paglalakbay. Dito tayo mga minamahal na mga kapatid. Kanina ang sumulat si San Pablo. Ang nag-review sa sulat ni San Pablo si San Pedro. Ang sabi ni San Pedro, mag-ingat kayo. Kasi ang binabanggit ni San Pedro kapatid, tayo ay nasa huling yugto ng panahon ng atin pong paglilingkod. Basahin po natin itong mabuti. Unang Timoteo 4.1 Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu. Ang Espiritu po nagsabi nito. Banal na Espiritu. Ang sabi po rito, ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa huling mga panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya. Marami bang tumalikod? na mga pananampalataya ngayon, kapatid. Napakarami, sabi ng Espiritu ng ating Panginoon, sinulat ni Timoteo. Ngunit hayag, sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at makikinig saan? Sa mga Espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng diablo o sa mga aral ng demonyo pinag-iingat ang bayan ng Diyos kaya doon sa aklat ng Mateo ang sabi roon makipot ang daanan patungong langit makipot ang pintuan na papasukan ng mga anak ng Diyos kasi ang katotohanan kapatid maraming babaguhin sa buhay ng tao Tandaan natin, ang kaaway ng Diyos, marami siyang gagawin upang mailigaw ang mga anak ng Diyos. Ano ang kanyang gagamitin? Ang Espiritu ng ating Panginoon, naghahayag siya ng ating tinitingnan na sa huling panahon, maraming mangyayari na ganito. Ang sabi naman ng Espiritu ng mapanghikayat, ito yung espiritu ng demonyo o kaaway ng Diyos. Ang sabi nila, maraming makikinig sa mga aral ng espiritong mapanghikayat. Ito ay aral ng demonyo. Kaya kung tayo ay magkamali sa eksplenisyon ng mga talatang ito, kapatid, baka dyan tayo banda sa huli. Kaya ang sabi ng Panginoon, magingat kayo sa mga mahirap unawain na salita niya, pero sa pamamagitan ng banal na Espiritu, tayo po'y magkakaunawaan at makita ng ating Panginoon sa tunay niyang iglesia. Eto, sa talatang dos, sa pamamagitan ng pagpapaimbabaw ng mga tao. Ang pride ng tao, kapatid, napakataas niyan. Kahit may pagkakamali yan, hindi basta-basta aamin yan kasi yan ang espirito ng mapanghikayat na ang pride ng tao kapatid, sila'y mapagpapaimbabaw na ating makikita at mangyayari yan sa huling panahon. Sabi rito, sa pamamagitan ng pagpapaimbabaw ng mga tao, nagsisipagsalita ng mga kasinungalingan na ang kanilang mga sariling budhi nang waring bakal na nagbabaga. Sa huling panahon, ito yung panahon na atin pong ginagalawan, pinag-iingat tayo ng atin pong Panginoon. Bakit? Maraming mga taong mahikayat sila sa mga aral ng Diablo. At kung mahikayat na sila doon, madala na sila doon kapatid, ang kanilang pananalita, puro na yan pride, Puro na yan pagyayabang. Puro na yan pagmamataas. Puro na yan nakatutok sa sarili. Hindi na yan nakatutok sa ating Panginoon. Kaya napakabuti ng Panginoon para sa atin. Bakit? Binigyan tayo ng pagkakataon ng Panginoon para matuklasan natin ang kanilang maling aral na ito ay magahatid sa atin saan? Sa kapahamakan. 1 Timothy 4 verse 3 ipinagbabawal nila ang pag-aasawa at ang ilang uri ng pagkain, kahit ginawa ng Diyos ang mga pagkain ito para tanggapin ng may pagpapasalamat ng mga mananampalataya at nakakaalam ng katotohanan. Tandaan po natin, ang umiiral ngayon sa buong sanglibutan, lahat ng reliyon na walang ipinagbabawal, kapatid, hindi iyan sa Diyos. Ang ating pong iglesia mayroon tayong standard na sinusunod. Pagdating sa pagkain, pagdating sa inumin, pagdating sa kalusugan, pagdating sa ating kalagayan, sa ating pagkanta, sa ating panalangin, mayroon tayong standard na sinusunod para ating masundan kung ano ang takbo ng iglesia ng ating Panginoon sa huling mga araw. Tandaan natin mabuti. Ang kaaway ng Diyos, laging nakatutok yan sa pangyayari kung ano ang gawain ng ating Panginoon. Ang kaaway ng Diyos, laging tumitingin kung ano ang ating ginagawa sa loob ng ating iglesia. Ang kaaway ng Diyos, kapati kaya niyang gumawa ng lahat ng bagay para lang mapalayo ang mga anak ng Diyos sa ating eglasyon. Lalo tigit ang umiiral at gumagana sa huling panahon ay ispirito ng mapanghikayat. At ang lahat ng madadala sa kanyang mga plano, sa kanyang pandaraya, kapatid, ito ay mayroong kinalabasan na sila po ay mapapahamak. Mga kaibigan, mga minamahal po naming mga kapatid, dito po sa ating gawain, dito po sa ating eklasya, marahil tayong lahat ay pinag-iingat ng Diyos, pati ang inyong mga lingkod, pati ang inyong mga lider, kasi ang sabi sa aklat ng Mateo, even the elect, kahit ikaw ay hinirang ng Panginoon, maaring madala ka o ako dahil hindi tayo nag-aaral at nagmamasid kung ano ang galaw ng Espiritu ng kaaway ng Diyos. Dito lang tayo. Mamayang madaling araw, tatapusin natin ang series na ito. Ano ang magiging kinahinatnan ng sanglibutang ito na nasa ilalim siya ng sumpa ng kaaway ng Diyos at ano ang magiging kinahinatnan ng mga anak ng Diyos habang tayo'y patuloy na nakipaglaban at nakikipagpunyagi sa katotohanan at kaligtasan na atin pong ipinaglalaban sa atin pong iglesia. Mga kaibigan po namin, dito po sa aming mga viewers sa buong Pilipinas, ganun din sa iba't ibang dako ng daigdi na narating ng amin pong mga tinig, ang atin pong pag-aaral ay balanse Marahil mayroon mang mga mamasakit na mga payo ang Panginoon, yan po ay upang baguhin ang bayan ng Diyos. Upang ihatid tayo sa isang mataas na antas ng paglilingkod natin sa atin pong Panginoon, kailangan mapabuti natin ang atin pong paglilingkod araw at gabi na tayo po ay nagpupuri sa ating mahal na Diyos. Ito po ang ating dalangin sa pangalan ng atin pong Panginoong Hesus. Amen.